So, ayan na nga guys, nagbabalik na naman tayo para sa isang phone review. And last time guys, meron tayong Oppo Reno6 series, tapos nagkaroon tayo ng Oppo Reno5, and this time around, meron naman tayong isang phone mula sa Oppo Reno6 series. Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. And this time, pag-usapan natin ang Oppo Reno6 Z 5G. Tara, try natin to. So as always guys, i-check out muna natin ang napakagandang teal or turquoise na box ng ating Oppo Reno6 Z 5G. At ang contents nito, makikita natin sa kanyang loob ang kanyang mga documents, SIM ejector tool, tapos ang kanyang jelly case. Of course, laman din yan ng ating Oppo Reno6 Z 5G na unit. And then other accessories pa na laman nito guys, isang USB Type-C cable, isang 30-watt VOOC charger, and surprisingly, an earphones. So again, isa ang ating Oppo Reno6 5G sa mga mid-range phones na talagang sentrum complete ang kanyang laman. Ngayon, focusing on the Oppo Reno6 Z 5G naman, masasabi natin na ang design ng phone na to medyo kamukha niya yung ibang Reno series phones na na-release kamakailan lang. Although, for the Oppo Reno6 Z 5G, kapansin-pansin na meron tayong ibang color option para sa phone na to, kung saan for this one, meron na rin tayong black na color doon sa ating textured matte design. Personally speaking, medyo mas nag-expect ako ng mas kakaiba pang design considering nga na nakailang Reno series phones na rin tayo using the same body para sa ating Reno6 Z. However, kung naghahanap kayo ng mas updated or mas fresh na design, meron tayong Oppo Reno6 5G na talaga nga namang kakaiba lalo ang design. Mas flatter yung edges niya, mas flat yung back niya, so definitely mas apparent dito yung pagiging updated ng version na yun. For this one, still a good yet simple design and bagay na bagay para doon sa mga naghahanap ng medyo professional look from an Oppo phone. Dito sa right side ng ating phone, nandiyan ang kanyang lock button, tapos dito naman sa left side, ang ating SIM card tray, ang ating volume buttons, tapos dito sa bottom side ng ating phone, ang kanyang speaker rails, USB Type-C port, tapos ang kanyang headphone jack. So, another good reason para sa Oppo Reno6 Z 5G, kahit nasa upper end siya ng mga mid-range phone, nga, hindi pa rin siya nakakalimot para sa mga, syempre iba sa atin na mas prefer na wired earphones ang ginagamit. Ngayon, para naman sa viewing experience ng karamihan sa atin, lalo na marami pa rin sa atin ang madalas talagang nasa bahay, meron tayong 6.4-inch FHD AMOLED display. Something that we would expect from a phone at this price point. Para naman sa speakers ng ating phone, nakakuha lamang tayo ng mono speakers for the Oppo Reno6 Z. Tapos, for the battery naman, isang 4,310 mAh battery. So, spec-wise guys, masasabi natin na para sa Oppo Reno6 Z 5G, medyo yung mga nakukuha natin, yung mga typical talaga na makukuha mo mula sa mga phones at this price point. Pero, hindi lang naman yan ang ma-offer ng phone na to. Siyempre, nandyan din ang camera performance ng Oppo Reno6 Z 5G at ito ang mga specs na meron tayo. For the rear camera of this phone guys, isang triple rear camera setup yan, kung saan meron tayong 64 megapixel wide-angle main camera, isang 8 megapixel ultra-wide lens, tapos isang 2 megapixel macro lens. Dito naman sa harap, ang natatanggap natin ay isang 32 megapixel wide-angle selfie camera. And for the results ng camera ng ating Oppo Reno6 Z 5G, ito ang mga nakuha natin. Masasabi ko na para sa camera performance ng ating Oppo Reno6 Z 5G, maganda-ganda naman ang nakukuha nating camera output for this phone. Actually, comparing to other mid-range phones, especially doon sa mga medyo high-end options na nga, isa ang Oppo Reno6 Z 5G sa mga mas nakakaangat sa performance. Maganda ang performance niya sa main camera kung saan kahit sa mga low-light situations, maganda ang output natin kahit hindi nyo pa gamitin ang kanyang night mode. And even sa mga photos na natitake natin
natin sa kanyang ultra-wide lens, maganda rin ang mga output natin. Nakakatuwa na hindi masyadong nagsusoften ng edges natin or nakakakuha ng masyadong vignette sa mga photos na kinukuha natin. So very balanced and even ang mga output na nakukuha natin. Nga lang minsan kapag against the light ang mga photos na kinukuha natin, kapansin-pansin na medyo contrasty ang mga outputs na nakukuha natin sa kanyang camera. So I suggest of course na kumuha tayo ng mga photos na hindi against the light. Syempre since mid-range phone pa rin ito, hindi pa rin ito kaya tapatan ang dynamic range na nakukuha natin for phones na nasa flagship level na talaga. Masasabi kong meron improvement dito sa ating Oppo Reno6 Z 5G over sa Oppo Reno5 from early this year, pero hindi naman ito ganoon ka-significant. So kung sakaling kakabili nyo lang ng Oppo Reno5, wag naman kayong masyadong magsisisi na kaka-release lang ng Oppo Reno6. Ngayon, syempre, hindi lang naman camera performance ang tinitingnan natin sa phones. And of course, doon rin tayo sa gaming performance ng Oppo Reno6 Z 5G. So for this phone guys, para sa specs niya, meron tayong MediaTek Dimensity 800U 5G na chipset. Locally, ang available sa atin na variant ay merong 8GB of RAM and 128GB of internal storage. And for this phone guys, benchmark syempre natin ang ating Oppo Reno6 Z at ito ang mga results na nakuha natin. Of course, nag-game din tayo para sa phone na to para mapatunayan talaga kung kamusta nga ba ang gaming performance niya at ito ang mga output naman na nakuha natin. Okay. Ngayon, gaming on the Oppo Reno6 Z 5G guys, masasabi ko nga na definitely a good mid-range phone for gaming ang phone na to. Naglaro ako ng ilang oras sa ating phone at hindi ako nagkaroon ng problem dito sa ating Oppo Reno6 Z 5G. Very smooth ang gaming natin, provided nga lang na hindi tayo nakaka-ultra settings sa ML at high na yung pinaka-max settings na pwede nating makuha on this phone. Masasabi ko naman na kung plano nyo maglaro sa ating Oppo Reno6 Z 5G, wala naman kayong may encounter na problem using this phone for gaming mga 1 to 2 hours, even 3 hours kasi hindi naman gaanong umiinit ang phone na to. Which is surprising lalo na para sa phone na ganito kanipis at kagaan. So gaming on this phone for hours, talagang okay na okay ang magiging experience mo. Of course, dagdag pa niya ng ating AMOLED display na talaga nga naman makakadagdag pa sa pagiging immersive or pagiging mas magandang viewing experience habang ikaw ay naglalaro. Responsiveness ng screen natin, very snappy naman siya at hindi siya naglalag. So na-appreciate ko to na syempre bagay na bagay para sa mga FPS players dyan. So ayun na guys, lahat ng mga test natin for the Oppo Reno6 Z 5G, yung mga outputs natin at para sa phone na to magkano nga ba ang price niya. So for this phone guys, i-release ito ng Oppo with the price of 19,999 pesos. At para sa presyo na yun, masasabi ko nga ba na super sulit ng Oppo Reno6 Z 5G, lalo na kung kakabili nyo pa lang ng Oppo Reno5 o kaya Oppo Reno4. So for this phone guys, masasabi ko na kung kakabili nyo lang ng Oppo Reno5 o kaya Oppo Reno4, wala naman kayo masyadong dapat ipag-alala. Kasi pagdating sa camera performance, yes, meron tayong improvement pero hindi naman siya malaking leap mula sa mga previous version niya, lalo na if 1 year pa lang yung gap nila. However, if kayo yung talagang in need na of an upgrade, kunwari mga 2 or 3 years na ang phone ninyo, maganda-gandang upgrade at talagang napakasulit ng Oppo Reno6 Z 5G. Dahil yan sa
na meron tayong 5G connectivity na para sa ating Oppo Reno6 Z 5G. Considering na ang phone na to ay halos kapresyo lang ng Oppo Reno4 or Oppo Reno5 nung na-release sila, ay we are getting a bit of an upgrade pagdating sa performance, a bit of an upgrade pagdating sa camera performance, also a bit of an upgrade pagdating sa gaming performance, and of course, dagdag pa natin dyan ang isang napakagandang addition ng 5G connectivity. Especially, syempre, para doon sa mga planong bumili nito na available na ang 5G connectivity sa kanilang mga area. Ngayon nga, kung nanonood ka na meron ka namang Oppo Reno4 or Oppo Reno5 na hawak-hawak mo ngayon, huwag ka naman masyadong mag-alala kasi for the Oppo Reno6 Z 5G, masasabi kong maganda-gandang update or refinement ang ating Oppo Reno6 Z 5G over doon sa mga predecessor niya, pero hindi naman ibig sabihin nito na malaki nga ang leap nila in performance. Again, kung titingnan natin yung mga previous review natin ng Oppo Reno4, Reno5, tapos ngayon naman sa Reno6, lalo na dun sa mga ka-price point niya, pagdating sa performance, meron tayong slight upgrade in performance, mas mataas ang megapixel count, mas maganda ang post-processing, tapos meron tayong slight upgrade pagdating sa gaming performance, meron tayong additional premium feature na 5G connectivity nga na dati available lang sa mga premium na phones, and lastly, meron tayong update in design kung saan para sa akin mas prefer ko yung color na to compared sa mga available colors na Oppo before. Ngayon, for those upgrades, meron tayong slight bump in price na for me, definitely worth it if hindi nyo pa nakuha ang Oppo Reno5 at saka Oppo Reno4. Again, kung nagpaplano kayong mag-upgrade recently to a high-end mid-range phone, then definitely check out the Oppo Reno6 Z 5G. At kung mas malaki-laki talaga ang budget nyo at gusto nyo talaga maramdaman ang matinding upgrade redesign ng ating Oppo Reno6 series, then definitely check out ang Oppo Reno6 5G naman kung saan iba na yung design. Definitely a big leap pagdating sa mga features and performance, pero ayun nga, with the price of 26,999 pesos. So anyway guys, yun na ang ating review para sa Oppo Reno6 Z 5G. Hopefully nakatulong ang video na to para makapag-decide kayo kung ang Oppo Reno6 Z 5G na nga ba ang phone na para sa inyo. Syempre, abangan nyo na rin ang ibang mga phone reviews natin this coming month. Kung sakali na meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions sa ating video, of course, i-comment nyo na lang yan down below. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update ka whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!